nabili ko yung small is 2-1 na lang siya. So, lilipat natin siya sa tray. Ayan. So, nabili ko yung small natin, 2,100. So, pag per tray siya, na-compute ko na kanina, 175 per tray. 175 per tray siya. So, lilipat muna natin siya sa tray na may kulay. Ayan, kulay green. Kulay green yung aking tray sa mga small. Siyempre, para medyo attractive sa mga customer natin. May hahanap pa ako ng tray. So, yan. Magkano yung kikitain natin sa small? So, nabili natin siya ng 2,100. Wala, medyo sira na po yung calculator ko. I-divide natin into 12. So, yun. 175 per tray po tayo. So, bebenta ko siya ng 200. So, sa isang tray, meron akong 25 pesos times natin sa 12 tray. Yan. So, meron akong 300. Meron akong 300 sa bawat tray ng small. Pwede na tayo doon. 300 per case. So, kita natin sa small. Makabenta ka ng isang case sa isang araw, so meron ka ng 300. Pwede na sa akin yun, pambaon. Pambaon ng mga bata. And yung next natin, yung ating large. So, yung large, nabili ko siya ng 2,600 isang case. 2,600 isang case na siya. And, bibenta natin ng 2,600. Divide natin sa 12. Ayan. So, hindi ko siya makita kasi sira na yung calculator ko. Kailangan ng kapalit ng calculator ko. Wait, kukunin ko yung isang cellphone. Ulitin na lang natin. 260 divide natin into 12. Ano ba to? 216? Oo, 216 siya. So, yun. Bebenta natin ng 240, 230. Pwede na tayo sa 230. Meron na tayo 14 pesos. So, 14 pesos times natin sa 12. Ayan. So, meron tayong 168 sa isang case. Plus, makakabenta tayo ng 300 sa small. So, meron tayong 468. So, yun. Yun ang kita natin, guys, for large natin and small. Tig-isang case yun, ah. So, yun na muna for now, guys. So, transfer ko lang yung tray natin. Yung paper tray natin, ta-transfer ko sa mga tray na may kulay.
marami pa akong gagawin. So, update ko kayo bukas sa ibang sizes ng eggs natin dito sa Pampanga. And, yun. Yun na yung kita natin for small and large. So, goodbye guys and good luck sa tinda nyo.